Tuloy-tuloy naman yung ating deployment. Actually, nagpapasalamat kami sa aming maaasahang, mapapagkatiwalaan at serbisyo. Dinagdagan kami dito sa region, dito sa Ilocos Norte ng 80 na PNP personnel na additional complement galing sa regional headquarters. Ito ay de-deploy namin sa mga places of convergence, sa mga buses, yung bus stations, yung mga terminals, yung places of convergence dun sa mga simbang gabi, at kung saan-saan pang mga busy destinations, lalo na ang Ilocos Norte, yung ating tourist destinations. Yung influx ng ating tourists locally at saka international ay mabibigyan ng karampatang seguridad dahil sa panibago at mapapagkatiwala ang deployment. Inaasahan din namin na may mga magbabakasyon din ng mga kababayan natin dito sa Ilocos Norte. Maging conscious yung bahay nyo iwanan sa mapapagkatiwalaang kapitbahay o kamag-anak. Initially, huwag nyong pabayaan nakatiwangwang lang doon yung bahay. Kailangan siya, may secure din siya, at ito ay iikutan din natin ng pwersa ng local jurisdiction na ating kapulisan to ensure yung wala yung mga akyat bahay or something na yung mag-ano ng nefarious activity kung ano pa man. So, yung karagdagan ng personal natin, ito yung mga augmentation force po natin yan. Sila na ay newly assigned na complement galing sa regional headquarters. Binaba ito, merong mga 80. Sila ay de-deploy dun sa places of convergence, yun sa mga busy area, lalo na yung tag-fiesta. Marami din yung sa tourist destination at saka yung ating, yun, may mga cruise ship na dumarating. So, kailangan din natin yung imasalap yung police visibility. Ang ating protect box ay namasalap din, yan ay ini-inspect, lalo na sa gabi. Asahan nyo, magiging maigpit kami at kung mararampatin, huwag nyong ikakasama kung masyadong makulit ang ating kapulisan sa paninita o lagi nag-checkpoint o lagi nagpo-police visibility. Yan ay kasama sa malasakit namin para sa serbisyo mapagtalkan. Alisto, Adan, Torrent, Quintarigame, Ag-Serbi. Sir, sa kabila, marami nang nagkikima yung mga